Aray ko, ang sakit ng t-shirt. Hi guys! Welcome back to my channel. So today's video, I will try the egg white facial mask. Facial mask. So today's video, I will try the egg white facial mask. Since wala na rin akong facial mask and it's already late, 11:32 na. 11:32 na, hindi na ako pwedeng lumabas or hindi na ako papayagan lumabas ng daddy. So, nag-search ako and hindi na ito bago sa inyong lahat, but still, this will be my first time na magka-try ng facial mask gamit ang eggs. Actually guys, hindi na to bago sa akin yung egg white facial mask kasi meron kami kamag-anak dati na palagi kong nakikita na naglalagay ng itlog sa mukha bago siya matulog, pagkatapos niya maligo, and makikita mo talaga yung mukha niya parang nababanat na gano'n. Para siyang merong plastic. Tapos I don't know kung anong next na ginagawa niya pagka nilalagay niya ng itlog. Kung paano niya binabalawan niya ba or pinupunasan niya lang ng wipes. And then nag-search ako, kapag naggamit ka pala ng egg white facial mask, ang pambanlaw mo ay mainit na tubig. Tama ba? Mainit na tubig. Maligamgam na tubig. So, ang dapat na pambanlaw ay maligamgam na tubig. So, maghihilamos na ako with warm water and we'll do the facial mask with white eggs. Hi guys! I'm back! So, wala lang nakalagay sa akin mukha kasi kakatapos ko lang maghilamos and I have to pin my bangs. Look. Pangit. So, I have here 2 bowls kasi kailangan i-separate yung white at saka yung yellow kasi ang gagamitin natin is yung white lang. So, paghihiwalayin na natin yung yellow and yung white. Napaghiwalay ko na siya, guys. So, nung nabasa ko sa Google, sabi, dapat daw foamy. Pwede na siguro yung ganitong foam. And we'll use my brush. Hindi na siya ginagamit, pero ginagamit ko siya sa mga mask. And we will put it on our face. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end. No, they don't fade away. So when I'm gone, Tapos lalagyan natin siya. I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on. And I'll be right there, close to the sun, close to the sun. Close to the sun. Here's to the ones who let shine through the rain, the ones who stood for something more. Okay lang kaya We lang. won't forget your names. The tide is high, say goodbye, we're setting sail, and all those midnight secrets told, we'll take them to the grave. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there. Wala, ang dumi. Wala. Makain ko na. So, ayun guys, hintayin lang natin siya matuyo. Tapos, ipipeel off lang natin siya na parang mask talaga. Guys, nag-search ako sa Google, what does egg white do to your face? Eggs are great for deep cleansing treatments and the protein is good for firming up your skin. Shrink or tighten pores with an egg white face mask. So, hintayin natin siyang matuyo and titingnan natin kung tama yung sinabi ni Google. Many minutes later. Hey guys, update. So, medyo malapit na siyang matuyo at nakakakiliti na yung feeling niya.
Parang may mga gumagapang sa mukha kapag ano. So, sobrang tagal niya matuyo. O ako lang talaga yung hindi makapaghintay. Many, many minutes later. So, ngayon guys, tapos na. So, tatanggalin na natin siya. I-pull off na natin siya ng dahan-dahan. Medyo mahirap magsalita kasi nga may mask. So, i-pull na natin. At pwede ako mag-hi? Sige, mag-hi ka dito. Ala, masira. Hi. Ginalaw mo. Ha? Di ko yung ginalawa. Masisira, ayaw mag-pull off ng maayos. Ano yan? Gamit na tissue? Ay ko, ang sakit na. Tissues. Pero yung buhok ko. So, ingatan niya na hindi. So, ingatan niya na lang na hindi malagyan yung buhok na kasi masakit. Magagalit sila sa inyo kasi hindi na nila ako maririnig. Okay? Para talaga siyang mask. Kasi meron siyang feels na parang matatanggal yung buhok ko. Ayan. So guys, alam ko na yung sagot. Yung ano yung mukha mo na ganyan. Huwag lagyan ang... Ay, gumagalaw yung camera. So, alam niyo na guys yung sagot. Huwag lalagyan yung kilay or kahit anong buhok sa mukha ninyo. Lalo na yung buhok niyo na yan. Ilubay niyo kasi masakit. Ate, meron ka ba dito? Oo, tatanggalin natin yan. So, ayan yung mga dito. Ate, meron ikaw sa buhok. So guys, tapos na akong maghilamos. And kanina, habang naghihilamos ako, medyo madulas yung... Emmanuel! Ito na siya, yung finished product. Tapos nung nakatingin ako yun sa salamin, sabi ko, nag-glow yung mukha ko, parang nag-brighten. So, gusto kong gamitin yung facial jade roller ko. Gagamitin ko yung facial jade roller ko kasi parang maganda siya. Ginagawa ko lang to kapag nagmamask ako, na yung mask talaga. Pero dahil hindi ko magawa sa itlog kasi magdudurog-durog yung tissue, hindi ko na ginawa. So, after na lang. Napakaingay ni Jonas. So, ito na yung finished product, guys. So, sobrang bored ko hintayin siyang matuyo. Tinapat ko na talaga siya sa electric fan. Tapos, tinodo ko na siya na number 3. Sobrang nakaka-bored na. Nakaka-excite kasi nga, first time ko siyang gagawin. So guys, kung gusto niyo ng mga murang facial mask, try niyo gamitin yung itlog o yung white egg. Since meron naman talagang benefits yung white egg sa mukha natin. Meanwhile. Guys, pinarito ko yung itlog. Sayang. Ayos din siya gawin. Kasi walang sayang, walang tapon. Kasi yung piliin yung itlog pala guys, yung small lang. Kasi madaming masasayang na white egg. Or ewan ko lang kung pwede ilagay sa ref, tapos gagamitin pa kinabukasan. So tingin ko kasi parang hindi na siya maganda gamitin kinabukasan kasi saw-saw balik yung brush. So that's it guys. Kung meron pa kayo ibang suggestions na gusto nyong itry ko, just comment down below. And don't forget to like if you enjoyed this video and subscribe to my channel. And I'll see you on my next vlogs. Thank you for watching. Bye!